Hi everyone! Happy New Year! So this is one of my best ride. Welcome to Wylde Mtb Trail. So I'm just setting my watch here to see how much calorie I could use in the ride. I will be featuring in this vlog that jump run. It is mainly used for warm-up practice before hitting the trail. In our case, we came from the trail and came out through to Gate D. Then we ride to Gate C where the jump run is located. Go! Go! Taxi. Huwag naman akong didiretso. Buti hindi ko binike. Buti hindi ko sinakayan. Ano pala talaga eh, bulusok. Oo. Bulusok pala talaga. Bulusok. Bulusok? Ito. Teka lang ha, yung Strava ko pala hindi ko na-on. Dito pala ang ending nun. Ay, mababa lang. Mababa lang yan. Isang patalunan. Dito mababa ito mga dito. Kaso kailangan nun ako. Dito ka magsumo. O sige. Kasi dun mababa lang. Oo, mababa lang. Dito. Dahil pa naman tao. Ay, maganda yung bike ko dito. Kontrolado mo mababa. 1, 2, 3.
Sumabit! Sabit. Masarap pala. Hindi ko sa bundok kanina, takot na takot ko. Takot lang yun. Ikaw naman. Diba? Sinasabi. Quick check ng aking bike na ginamit sa MTB Trail. So, yung Ford niya, Fox 29. And yung frame niya ay felt. Yung brake ay Shimano. Yung setup niya, 32 feet na 1x. From my experience, it's very good kasi ang gaan niyang ipedal so hindi nakakapagod. And for the suspension, rock shock, maganda siya. Oh. Tapos yung gulong niya, medyo okay na kasi it's 27.5 Wylde. Yan, live from Wylde! Yay! May mga naligo pa nga yata eh. Nakakatakot pala yung first time sa trail kasi hindi ko alam mo anong kasunod. Minsan pabulusok na or sobrang yung pala eh technical na. So, kailangan pa mag-improve ng skills and babalik-balik na lang para gumaling.